Hindi po kasi ako mismo yung nag-apply ng mga yan. Nag-representative lamang po ako. Wala po akong kinalaman sa... Pero ito, sige. Opo. So, itong service providers, pwede naman itong maging BPO o customer relations, o Pogo, pwede rin itong taga-operate ng games, pwede rin, just ask me, answer if it's yes or no, ha? Pwede rin itong IT support provider, gaming software platform, provider, meron ding streaming provider. Tama po ba? Yan po yung... Tama po ba? Pasensya na po, Mr. Chair. I'm not sure po talaga. Ay, hindi ka sigurado? Hindi po. Pero ikaw yung corporate secretary, what makes us... In- paano po namin maintindihan at paano po namin maniniwala na wala kong kaalam-alam when in fact, you've been authorized to sign documents to represent Lucky South 99. In fact, you went to PAGCOR to apply for a renewal or for an IGL after the PAGCOR has amended their guidelines for a Pogo operation ng IGL. So, paano po kami maniniwala doon na, una, hindi mo alam ang pag-uusapan niyo doon ni Harry Roque, dumating ka lang doon, tapos ngayon na-involve ka sa Lucky South 99 in 2019, pumipirma ka ng pumipirma ng mga importanteng dokumento, tapos wala ka man kaalam-alam. Ganun ba yung gusto mong sabihin sa amin? Mr. Chair, i-correct ko lang po. Corporate Secretary po ako ng Wordwin at Lucky South po. And hindi po ako yung nag-apply mismo ng license ng Lucky South po. But you must be very, very influential in the company because you have been authorized by the company to sign on behalf of the entire company, on behalf of the stockholders. So why do you have that kind of influence and the trust of the shareholders to authorize you to sign documents on behalf of the company? What makes you so special? Magkonsulta lang po ako sa Okay. lawyer ko. Saan tayo sa Ms. I'm not Rachel? sure po kasi if... Can I answer po? Sige, please answer. And then, last two questions, Congressman Adeo. Ang bilis pala ng 10 minutes. Okay. So, pag-fast forward na lang po ako, Mr. Chair, sa ano. Kasi medyo mahaba po yung itatanong ko sana kay Ms. Go, pero ano. We Ito na lang po. can have a second round for those who want to register again to ask questions to our resource persons. We can do that on our second round, Your Honors. So, just because we have a long list of members who wish to ask questions, that's why we're limiting it to 10 minutes each. Kindly wrap up, Congressman Adjong, and then we will reserve you for the second round. Thank you, Mr. Chair. Sa dati pong ano, unang pangdinig, ang sinabi nyo, hindi ka involved sa operation ng Lucky South 99. Tama ho ba? Opo. Opo. yes. Iba po yung nag-represent at inutusan po sa may kinalaman po sa operational. Kaya nga, ang sinabi mo nga ay ang ano mo lang, ang participation mo lang is ikaw ang nangongolekta ng bayad. Tama po ba? Mr. Chair, regarding sa pangongolekta ng bayad po, huli na po yung last year lang po, Mr. Chair. Ano po? Since last year lang po yung regarding po sa payment po ng PAGCOR po. Oo, yung pangongolekta. No. Pangongolekta ng mga ano nyo. Yung mga, di ba nagbibigay ng ang Lucky South 99 as a service providers. May mga kliyente po kayo, hindi ba? Meron kliyente po ng Lucky South 99 po, And when Mr. you were Chair. part of the whirlwind, is it correct that one of your clients is Lucky South 99 and there's been other companies who rented the space? Kasi ano kayo developer ka, realty developer. Hindi ba? Tama mo ba yun? Tama po, pero Okay, so ano yung participation mo doon?
Nagpaparenta lang po kami. Kaya nga, so sabi ko nga, ikaw yung kumukolekta ng mga payments, no? Ng inyong mga kliyente. Tama po ba yon? Iisa lang po yung kliyente namin, Lucky South 99 lang po. Lucky South 99. Opo, Mr. So, Chair. ilan po yung inirerentahan po ng Lucky South 99? Hindi po ba na-establish yun na isang address din po yan? Opo, Mr. Chair, iisa lang. Isa lang address Opo. ang Lucky South 99. Yung mga iba pong mga service providers na binibigyan po, sineservicean ng Lucky South 99, hindi ho nyo kinukuhan din po ng mga renta? Sorry, pwede po pakiulit, Mr. Chair? Yung mga others clients po ng Lucky South 99, for example, hindi nyo ho kumukuha ng renta ang Whirlwind Company? Hindi po, Mr. Chair. Okay. Sige, na-establish din po, Mr. Chair, sa mga unang pangdinig, si Miss Baterna ay inyong executive assistant. Tama po ba yon? Hindi po, Mr. Chair. Hindi, nandun po dun sa affidavit na sinubmit po nung kaso po dun sa ang lawyer po is si Harry Roque. Si Miss Baterna was cited there, signed the documents in the judicial affidavit as your executive assistant. By this time, she's already representing Lucky South 99 and you were representing Whirlwind Company. I'd like to ask na lang, Miss Baterna, familiar din ho kayo sa Fujian Company? Fujian, ano yun, Brad? Ano yun? Fujian, Fujian Amoy. Fujian Sheng Amoy. Familiar kayo doon, Miss Baterna? Hindi po, Mr. Chair. Hindi Pero kayo nakita ko po yung pangalan ko kanina nandoon po. Yeah. Pero familiar kayo doon? Hindi po. Hindi ho nyo alam na nag-sign ho kayo nung unang nag-invest kayo doon ay very minimal naman po yung nyo? Share nyo doon. Tapos, by the time that Miss Cassandra Ong divested her interest, ay exact amount yung share niya doon sa Fujian Company, Amoy Company, doon sa naging share mo. Alam mo ba yon? Hindi po, Mr. Chair. Wala po akong share. So baka tama po yung sinabi nyo na kung may mga dokumento na pinapapirma sa'yo pagdating sa mga investment or mga pagdating sa pera, mga withdrawals, etc., binibigay lang sa'yo ni Miss Cassandra. Tama po ba yon? Yes po, Mr. Chair. Okay. Mr. Chair, I know my time is up, and just like to manifest, Mr. Chair, because I have a lot of questions I'd like to ask of Miss Cassandra Ong. Miss Ong, gusto ko lang pong maliwanagan because Mr. Chair, since you have evaded several questions from this committee, you may not be aware of I think so, no? That since you have already